sa Vanity Records Cebu. Oh, ano nyo, at saka, saan lang ako kontakin nyo sa Surprise Puro Launching. Itong album na to. Itong ginaganap natin na pagdariwag natin ang kasalanan ito na ginagawa natin maging maligalig. This band is for 23 years. With respect and some of you just as a pastor. Kain! Tuloy mo lang, ito yung kalaban natin. Just keep the faith. Pag di pala na, just hang up your boots and ano ko dyan sa quadris dyan sa kabila. Diba? Tuloy lang natin yung pinagkalaban natin. This is not only a music, is our legacy. Ay, pagkalas sa kanila. Buha ka ng ina nila.
Yung kanta na yan may Bruno Mars pero Don't wake up, Brown. Wake up, Brown!
Nalaman mo kayo, ang sa course, hindi.
Buenos Fury, di ba? Ito pa! Ito pa mga sa iyo lahat! Okay, one more time. It's just all on spirit. Do that. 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 This is Buenos Fury in your face. Dapat kayo si Buenos Fury. Once again, it was out of bloodshed. So, is, kailangan mo